Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo ay nanonood ng Sagisag Kultura TV mula po sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at Sining. Habang lumalaki at umuunlad, nagiging mas matatag ang isang lungsod kapag nananatili itong tapat sa kulturang pinag-ugatan habang tinatanggap din ang pagkakaiba ng kanyang mga mamamayan. Ito ang lungsod ng Iligan, isang masiglang sentro ng mga oportunidad kung saan nagsasama ang tradisyon at inobasyon upang lumikha ng isang matingkad, mayaman at makulay na kasalukuyan. Ako po si Donna Carriaga. At ako naman si Eli Silian. Sama-sama nating tuklasin ang mga likhang yaman ng lungsod ng Iligan dito sa Sagisag Kultura TV. Sa Iligan dunay laing-laing tribo na nagpuyuban sa gugma sa kalinaw. Adunay higaonon ug mga maranahaw ug ang mga lumadin sa Iligan. Ang istorya ning among dakbayahan. Maayong adlaw kaninyong tanan ug maayong Iligan. Ako po si Shai Dyson, isang proud Iliganon at inyong magiging gabay sa ating paglalakbay. Sa episode na ito, ipapakita namin ang kahanga-hangang kultura, sining at kasaysayan ng aming lungsod, kung saan nagtatagpo ang kasaysayan, kultura at kalikasan. Tara na sa Iligan! Ang lungsod ng Iligan, na siya ring tinaguri ang Lone District sa Lanao del Norte, ay napapaligiran sa hilaga ng tatlong bayan ng Misamis Oriental, ang Lugait, Mantikao at Opol. Sa timog naman ito matatagpuan ang tatlong bayan ng Lanao del Norte, ang Baloy, Linamon at Tagolwan, kasama ang dalawang bayan ng Lanao del Sur, ang Kapay at Tagolwan II. Sa hilagang silangan naman makikita ang lungsod ng Cagayan de Oro. Sa silangan ang bayan ng Talakag Bukidnon at sa kanlura naman ang Iligan Bay. Ang Iligan bilang puok pangalan ay unang binanggit sa mga tala ng kasaysayan taong 1639 mula sa perspektibo ng kasaysayan, ng wika, ng panitikan, maging sa gunitang bayan ng mga matatandang Iliganon, hango ito sa salitang ilig na ang ibig sabihin ay to descend or pumanaog o bumaba mula sa mataas na kinaroroonan o mataas na posisyon upang makipag-ugnayan at sa iba't ibang magawain pang ekonomiya dito sa puok na ito, sa lokasyong ito. Presente din ang ilig sa wika ng mga higaunon, sa wika ng mga Maranao, sa mga katutubong pangkat etniko, at maging sa panitikan, sa oral na panitikan. We have a great culture. We have a tri-culture people in Iligan. And we have a great natural scenic tourist spots. Iligan City is first and foremost is a thriving community. All different tribes. Talking about the Higaunon, the Lumads, the Maranaos, and the Christians can come together and work together for Iligan. So as a father of the city, I want to make sure that we have an inclusive participatory governance wherein all different tribes can work together peacefully. According to Blair and Robertsons, and they're translated a compilation of the Recollect missions in 1625 to 1639, Iligan was first mentioned as Iligan and spelled as Y
Iligan, Iligan, the Spanish way, as early as 1639. Nagsimula ang Iligan bilang bisita ng mga Recoletos, ng mga Jesuita. Na-elevate yung position niya, yung status niya as a corregimiento. Kaya tinawag itong Provincia de Iligan na may sariling muog na gawa sa bato. Itinayo 1640s at pinangalan ng San Francisco Javier. Ngunit kinakain ito ng dagat around 1780s. That's why pinalitan ito ng Fort Victoria na sa taong 1912 to 1960 naman ay winasak ng Great Flooding sa Iligan River according sa pag-aaral ni Professor Acot. Not too many know that in the past there had been 2-3 Spanish forts in Iligan. Diyan banda sa may the present day PNB ng main branch. Diyan dati yung Cota de Iligan, the last Spanish fort that was built. But as early as the 1600s, meron na tayong Spanish fort dito sa Iligan. Kaya lang, because of the frequent flooding of the Iligan River, palaging nawawash out yung mga forts. So we're working on that to be able to get the approval of the NHCP and the NCCA to make that corner of Iligan, to declare that as a heritage site, and hopefully a historical marker would also be put in place. Itatag ang Iligan bilang chartered city on June 16, 1950. Mababanggit din na pagkatapos ng pagkakatatag ng Iligan as a chartered city, 3 taon matapos na ito ay pinasinayaan ang pagbubukas ng Maria Cristina Hydroelectric Power Plant in 1953 that siguro ma-consider natin na major turning point din kasi nagbigay daan ito sa urbanisasyon at industrialisasyon ng Iligan. And with that, you have the beginning of serious industrialization of Mindanao, or the country for that matter, with electrification. Tumaas ang populasyon, humikayat ng maraming investors, no? Nagtayo ng mga pagawaan, pabrika sa baybayin ng Luok ng Iligan, at kung kaya mga dekada 80, 90 ay nakilalang Iligan bilang Industrial City of the South. 3 different cultures is a key to progress in Iligan. Now, understanding each other from Maranao to Hikaunons and the Christians working together for Iligan is the perfect formula for success. We can appreciate, if you are a visitor here, can always inquire with us if there are events, competitions to look forward to. And that's where we are positioning Iligan as a destination of events, as a destination of the celebration of culture and the creative industry. What this administration did is to organize festivals, organize events every month to make it sure that there will always be involvement of sectors in the way we do things. That's why we are promoting tourism, our cultural heritage, because everything will follow. The job generation, businesses will come in. Hopefully, all our ordinances will be implemented so that we can promote Iligan City, not just in the Philippines, but in the whole world. In the month of February, we have the National Arts Month. For March, we have the Women's Month and then the Music Month. For April, that's a celebration of the civil society organizations. May is our sports event, the sports festival. We call that Paambit sa Palahampang. June is our Adlaw sa Iligan. That's the celebration of our foundation of the city. So there's street dancing, there's a lot of events during Adlaw sa Iligan. July is our very first Pakarajaan Festival. That's a celebration of the Maranao culture. We had a Halal Expo to celebrate the culinary of the Maranao. August is Environment Agri-Month. September is our highlight of these events, the Diyandi Festival. It's a month-long event. It started with Mugna, that's our trade exhibit. Ang kaunang kapistahan ng Iligan ay itinawag na Diyandi. Because for so long a time, the festival in Iligan walang pangalan, binabansagan siya ng kung ano-ano. Pero in 2005, it was decided that it be called Diyandi, na hango sa matandang ritual na Diyandi ng mga kababaihang Iliganon that they organized since 1912. It's a celebration of our patron saint, Señor San Miguel. It's a colorful celebration of street dancing and a lot
of cultural performances. We even have Comedia San Miguel. It's a story of how Senor San Miguel brought peace into our city with the coming of the Christians. So there was initially the Higaonons and then the Maranaos. And when the Christians came, there was some turbulence in the city, and Senor San Miguel came down and fought the Yawa. We call him Yawa. It's basically evil, and then brought peace into our city. This we celebrate every September with a procession. I think the Diyan Day is very appropriate as a term because literally it means agreement, pact, promise, or kasunduan. Although there's the tri-people, but at the end of the day, nandoroon yung vision bilang mga Iliganon at bilang mga Pilipino. October is our business month, ICT, and cooperative month. So we have a lot of activities there that includes the business awards. November is our IT month. We call that the Kasabuahan o mga tribo, or the Higaonon, Bayog Higaonon Festival. Where we do mass weddings for the Higaonons. We also do forums to educate people about the Higaonon culture. And of course, December is our Paskuhan Festival. Ang talon o waterfall sa Ingles ay isang lawas ng tubigan na matuling umaagos buhat sa itaas ng bundok, pabagsak sa sahig ng isang ilog o sapa. Ang talong Pagsanhan at talong Maria Cristina ang dalawa sa pinakasikat na talon sa Pilipinas. Itinuturing ang mga ito na likas na magagandang tanawin na ipinagmamalaki ng bansa. Ang talong Pagsanhan ay may taas na 120 metro at matatagpuan sa probinsya ng Laguna. Ang talong Maria Cristina na matatagpuan sa lungsod Iligan, Lanao del Norte ay may taas na 78 metro. Ito rin ang pangunahing pinagkukunan ng elektrisidad na nagpapatakbo sa negosyo at industriya ng lungsod Iligan at ibang pook sa Mindanao. Talon, Sagisag Kultura ng Pilipinas. Talaga nga namang napakaganda ng Iligan. Maayong adlaw ka natong tanan. Ako po si Tess Paradela, isang proud Iliganon na makakasama nyo sa episode na ito. Mas lalo pa nating kikilalanin ang turismo ng Iligan. Kagaya lamang ng mga sikat na atraksyon tulad ng Mount Agad-Agad, a local preservation area. And of course, the beautiful disaster of Sikyop Underground River. At hindi lang yan, titikman din natin ang pinagmamalaking pagkain ng Iligan. Kaya't huwag kayong aalis at samahan nyo kami sa pagpapatuloy ng ating adventure dito sa Sagisag Kultura TV, Likhang Yaman ng Iligan. We have divided Iligan into 5 innovation districts. One is the, we call that the Budima Tourism Innovation District. We have also our own academic innovation district. We have the Industrial Innovation District. We have the Agri Innovation District, and then the Governance Innovation District. And when you talk about, say for example, the direction of the city in strengthening tourism, that's Budima, because they have 3 waterfalls in that location and a number of resorts in that location. Tourism Triangle is one of the innovation districts of Iligan City. It houses 3 of our most famous waterfalls, Maria Cristina, Tinago, and Mimbalot Falls. The Macapagal Ancestral House is also located in this area. This is one of our main offers to our tourists, and we will make sure that the architectural plan will include a waste management plan. We will ensure that the green spaces are maintained, and we will have a sustainable transportation option and environmentally conscious habitats. That's why we are proud to say that we are the only highly urbanized city in the country with more than 30 waterfalls. That's how we call it, the City of Majestic Waterfalls, or the Waterfalls Capital of the Philippines.
Tinago Falls is one of the most beautiful waterfalls of Iligan. It means hidden because the falls is hidden in a deep ravine, and to access this falls you have to walk 355 steps per way, but once you get there it's all worth it. Falls is the most accessible waterfall of Iligan City. It's located only a few meters away from the highway, and you can swim easily in this waterfalls. It has beautiful rock formations. Ang Mount Agad-Agad is about 2 kilometers from the center of Barangay Pugaan. Makapunta na doon sa peak ng Mount Agad-Agad. So doon, makikita natin yung overlooking ng syudad ng Iligan. Naata sa karon dinhi sa Barangay Pugaan, na diin diri makita nato ang planta sa sukang pinakurat. Ang sukang pinakurat is ilag yung ginagamit is kanang suka sa lubi, at saka marami pa dito dining plantation sa sili o sa sa pang mga sangkap sa sukang pinakurat. Dako kayo akong pasalamat dinhi sa Barangay Pugaan. Diri gyud na butang ang kaning atong kanang sikat ng suka niabot na sa nasyonal ang atong product. Our main product is suka pinakurat. We started this October 2000. It did start out of necessity. In year 2000, after my dad's bypass, we were left with practically nothing. We started the business with my father with 28,000 pesos capital. And for all we know, we are going to celebrate our 25th anniversary next year. Pinakurat is a common Cebuano word. If you dig down deeper to the local word, it means pinagulat or nagulat. Pag amoy mo pa lang, iba siya. It's not so much as the vinegar, the spices that go with it. It's the total experience that you will have from it. It really brings you back because suka pinakurat is a natural product, very reminiscent to the ones that you've been taking with your food in the province back in the day. So we have our main product, suka pinakurat. This is the original blend by my father. This is extra hot, and eto talaga yon. We made a sweetened version. It's still hot, no, but it has it's sweet. Then we have the suka kurat. It is spiced but without chilies. We have the kurat soy. This is suka pinakurat with soy sauce and calamansi extracts. The main ingredient of everything is the pure suka tuba or the coco sap nectar vinegar. Katambal na talaga ng produktong suka ang serbesa o alak. Bagamat ang alak ay hindi inuming para sa lahat, tampok sa mga produkto ng fat police ang mga dekalidad at masasarap na inuming may hatid na bago at kakaibang karanasan para sa mga susubok dito. Ang Heaven's Bakehouse po is isa sa mga hometown pasalubong po dito sa Iligan City, since kami din po ang humahawak ng auto hub dito sa Iligan City under po ng DTI. Yung product po namin sa OTOP is ang piyaya, grilled hupia, ubi kisses, tsaka yung peanut cookies. Since po yung bestseller po ng product namin sa OTOP Hub is yung piyaya po, the signature product po of Heaven's Bakehouse. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng halang-halang. Ito ang mga sangkap niya: bawang, sibuyas na pula, luya, atsal, karning baka, yung mantika, suka, tuyo, tanglad. Lagyan natin ng
Mantika. Kapag mainit na ang mantika, lagyan na natin ng itong bawang. Isunod natin yung sibuyas na pula, luya, at saka yung atsal. Saka na natin ilagay yung karne. Lagyan natin ng tuyo, toka. Lagyan din natin siya ng kunting asin at saka paminta. Hindi mawawala yung tanglad kasi yun ang pangpawala ng baho ng karne. Tapos takpan lang natin siya hanggang sa lumambot. Hayaan natin yung katas niya ang magpalambot sa kanya. Kumukulo na siya, pero hindi pa to malambot. Minsan aabot tayo ng 1 oras bago ito lumambot. Lalagyan natin ng tubig para hindi maubos yung katas niya. Takpan natin ulit, hihintayin na lumambot siya. Matapos na mga 1 oras, kumukulo na yung sabaw, malambot na ang karni. Lagyan natin siya uli ng tanglad, seasoning, sibuyas. Ngayon, ready na to, pwede na nating iserve ang ating halang-halang. Ito na ang halang-halang ng Iligan City. Masarap, mainit, at pampa, good vibes. Jaime's Lechon is situated in the heart of the city, Iligan City. So, we have been here since 1965. My lolo started it until sa mga anak niya, sa apo niya, kami na yon. So, we have to choose, we have to measure kung gaano kadami, kung anong ilalagay sa lechon, sa baboy na ililechon namin. We also have some ingredients na pinapahid sa skin, which makes it dark red and more crispy. Subukan naman natin ang mga pagkaing nakalatag sa hapag ng Avoda Kitchen, na kilala sa pagsasanib ng mga global at lokal na lasang pupukaw, di lang sa inyong mga dila, kundi sa lahat ng inyong pandama. Avoda Kitchen, it's a Hebrew word. It stands for 3 meanings: work, worship, and service. And it's depicted in the logo. We have that 5 hands that kind of look like spatula. But that's where the idea is coming from, and that's where the name came from. darin de indamo da rindai tamana umal gentung kayu malinasel ayago kateng dan mga kailing awan anu gendaan do namin da nuyapi
Doy kumutal sili mo kana ang gida udalag ay uli buwag masi aden labsig dayo nasin. Doon sa treetop, makikita mo yung dalawang imahe ng higaonon, yung babae at saka lalaki. Tinatawag namin na talapnay sa mga higaonon. Yun, siyempre, yun ang nagwe-welcome ng mga visitors bago pumasok doon sa tourist destination natin. May nakalagay doon na yung puti na tela, yun ang nagsasign na sabi ng mga katutubo kasi at saka yung baylan, may bai din kasi yung babae tinatawag namin na baylan, baid yun ang siyempre kanang yung kuan ng baylan ba kasama na hindi daw lahat na mga diwata ay makikita mo. May mga diwata din daw na sumasama sa mga nagtutor. Kaya kung yun, makita niya yung tela na puti, sabi ng diwata ay buo pa rin yung paniniwala nila at respeto nila. Ito adig daw sa lagsa ko para ko kuming kumanalagsa daw ko yung mulin-ulin iman na hadi tagkadalahi ga isa nakauma bisita iman taduno na hayo man umasa inampu ang kaw na linudang kaw. Yung first na ginagawa sa ritual is siyempre yung offering, yung queens doon sa entrance, lugbak, yung tinatawag natin na lugbak. Yun ang offering natin na pag-welcome na magpasok tayo doon sa tourist destination. Ginagawa namin doon, may activity yung mga higaonon once a year, yung tinatawag namin na Kaamulan Festival. Yun, inipon-ipon namin yun. Yun ang ibibili namin ng tela at saka manok, ang ritual po. Yung ginagawa kanina, yun ang tinatawag natin na pamalis. Yun, yung mga galing ka sa ibang lugar, tapos magpunta ka sa ibang lugar. Siyempre, hindi natin alam kung ano yung mapuntahan natin na lugar. Sa mga higaonon yun, yung pagpapalis kung may mga malas na dala, ialis natin yun, palisan natin ang dugo ng manok, magwis ka na. Yun, nakapunta ako dito. Lahat na wis mo, lahat din na yung swerte mo, papasok sa'yo. Is actually the newest development for tourist destination in Iligan City. It's located in Barangay Rugongon. Ang Sikyop is isang cooperative ng mga farmers po. Tinatawag sa higaonon na Sikyop, yung hidden paradise. You have to go on a hike to get through the paradise, which is an underground river through the canyons. Yung Sikyop agritourism po, makikita natin doon na malaki yung covered niya, yung area niya, almost mga 150 hectares. May tour guide tayo. Yung mga tour guide namin is majority higaonon, mga estudyante. Itong underground river ng Sikyop is ang hidden paradise, canyoneering siya. Tapos, makikita natin doon na pinaka-highlight talaga ito dito sa Sikyop. 600 to 800 meters yung taas niya. Once you visit this, you go back up and enjoy the delicious food of higaonons. This building was constructed way back 2017, right after Typhoon Sindong. I was the one who made the proposal for this building, submitted to TIEZA, and it was TIEZA who donated this building. And this building is a replica of a Turugan.
a Maranao Royal House. It houses the office of the Maranao and Higaonon communities. We have this museum and function hall for special occasions. We have the different kinds of looms. It came from northern to southern Mindanao. We have the looms of the Tibulis, the looms of the Maranaos, the looms of the Magindanaons, and the looms of the Bukidnons. And these are all abaca woven cloth. And also some instruments used by the different communities here in Mindanao. Also agricultural implements that they have. These are all my collections. As an anthropologist, I started this collecting 35 years ago. Magandang araw muli sa inyong lahat. Ako po si Prince Salazar, isa ring Iliganon at welcome sa likhang yaman ng Iligan. Kilala ang mga Iliganon sa kanilang natatanging talento sa iba't ibang anyo ng sining mula sa visual arts hanggang sa performing arts. Mula sa mga lokal na pintor at performers, makikita natin ang kanilang mga obra na sumasalamin sa kagandahan ng Iligan. Ipapakita natin ang mga makasaysayang lugar at mga heritage sites, kaya't sabayan niyo po ako sa pagtuklas ng sining at kasaysayan ng Iligan City sa likhang yaman ng Iligan. Iligan has produced one of the best theater groups, the most traveled theater group in the country. That's the Integrated Performing Arts Guild of the Philippines. Ang pumukaw talaga sa akin is nung unang nakapanood ako ng first place sa MSU. Nagumpisa ako as visual artist, tapos naging musician, arranger ako, concerts ang ginagawa ko. Ako rin ang founder ng Culture and Arts Study Program sa MSU IIT. At ang discipline ko ay sa cultural studies at saka sa performing arts, which includes, well, dramaturgy, playwriting, etc. Sinasakop namin, integrated talaga, ang mga domains ng performing arts, which includes dance, visual arts, drama, theater, etc. etc. 1974 kasi ginawa yung sining Kambayoka. Ang unang napanood ko sa kanila, yung paggawa nila ng Pilandok, meron talagang input ito si Frank Rivera sa aming pag-usbong. Napanood ko ang Pilandok, wala pang mga theater noon. From then, na-inganyo ako kasi sabi, pwede pala gumawa ng theater sa improvised means lang. No? So, from there, nag-grow, naging kaibigan ko naman itong mga Kambayoka, mga kabarkada ko sa MSU. Gumawa kami ngayon ng IPAG 1978. And from 1978, dire-diretso na yan. This is our 47th year. No? Ang tumulong talaga niyan ay ang MSU IIT kasi hosted kami ng MSU IIT, lalong-lalo na itong mga heads niyan. Ang essential ng sining ay ang pagpapamanifest ng kultura. Importante ang kultura sa isang bansa dahil isang word lang, survival. Tanggalin mo ito, lahat yan may continuity dahil kailangan mag-survive. At ang reflection nito ay ang sining. Ibig sabihin, ang may-ari ng gawa namin ay hindi kami. Ang may-ari ay ang community. In over 4 decades, IPAG has captivated the imagination not only of the communities it has engaged with. 1977, nag-umpisa na kami. Nagkataon na na-approve ng Board of Regents sa MSU IIT yung proposal for putting up a school for the performing arts. Yung si Ligaya Fernando Amilbangsa, siyang tumulong sa amin na magbuo, although may grupo na siya. Tsaka hindi naman namin pinapansin na nakita namin kami palang pinaka-traveled na company kasi sa 50 plus na productions namin, 50 plus full feature, ito ay nakapaglibot ito ng mga 100 cities around the world. Months earlier, nandun na umikot naman kami ng Indonesia,
para mapalabas ang Panji version. Ito ay isang epic version ng Southeast Asia. Ibig sabihin nito, nakaka-connect talaga tayo sa kultura natin. I'm basically now an organizer of events, literary and cultural, here in Iligan and around Mindanao. And I have published a few books on poetry and as an editor of anthologies. I'm one of the founders of the Iligan National Writers Workshop. We are on our 31st year this year, and we've had over 500 writing fellows. Within this month, we go to Tawi-Tawi because we will open the first Mas Kamlon Writers Workshop, and that is a historic or significant workshop for Mindanao. The Hulma Iligan Creatives Collective is an organization composed of artists and cultural workers. We tried to gather all of these artists and cultural workers in Iligan because we believe that if we have a unified voice, we can somehow influence the development of our city. In particular, I can express myself as an artistic director and also as a producer. And also, I believe that the performing arts, theater, puppet show, concerts, the messages of these activities is easily disseminated through the arts, through artistic expressions. Our vision sa Hulma is to make Iligan a recognized cultural hub in the southern Philippines. And we are also vying for the UNESCO recognition as a creative city in the area of performing arts and folk. Ang hobby ko is photography. Kaya nga ako nagkaroon ng one-man show sa Culture Center of the Philippines. It was entitled Muslim by Christian. And then, because of Frank, mga sining Kambayoka. So after that, I have had also a one-man show sa Manila Peninsula on Faces. Then I have also another one sa the Manila Garden noon, sa Makati. At saka nag-workshop din ako noon. During the workshop nila na Frank Rivera ng arts workshop every summer, ako din ang nire-request nila. Ako lang taga Mindanao nang nag-workshop on photography, the black and white photography. So I print, I develop pictures. So Esplanade is a long walk or a park. It is located beside Mandulog River. Iliganons come here to enjoy walking or jogging or simply enjoy the sunsets. Once upon a time, a Raja's power reached every corner of his domain. One woman defied all of the Raja's advances.
datu at pamilya nito ang Torogan sa Meranao. Ito ang pinakamalaki sa mga bahay na matatagpuan sa teritoryo ng isang sultanato sa ilalim ng datu. Palatandaan ng rangya, dangal at pagiging pinuno. Wala itong dibisyon at sama-samang naninirahan dito ang mga kasapi ng pamilya ng datu. Bukod sa pagiging tirahan ng datu, ginagamit din sa pagtitipon ng komunidad ang Torogan. Ginaganap dito ang mga kasalan, lamayan, pulong at mga paglilitis. Dito rin pinatutuloy ang mga panauhin. Torogan, Sagisag Kultura ng Pilipinas. Paseo Santiago this is a privately owned place, and it's sort of a resort for Iliganons, and this is where they used to have their parang nagiging picnic area during weekends, and also bringing in some friends from other places. Ang historical background nito, it's an area kung saan talaga devastated ito during the Sindong, and this is near the mouth of Bagong River. Bayog, which is a nearby island from here, was first mentioned as early as 1625 as the first Spanish settlement, although it was already a native village even before the coming of the Spaniards. So therefore, as a site, it's very historical. At the same time, it's also a place of cultural contact, especially that the Higaonons from the uplands, kasi kung babaybayin yung Mandulog River, it would lead you to the Higaonon community in the interior parts of Iligan. The Tartanilla is a horse-drawn carriage introduced by the Spaniards in the 18th century, and this is very unique for Iligan City because we're the only city using it as a mode of transportation. So the locals still use it up to now, and it's becoming an iconic symbol of Iligan City. Here in 2023, Heritage Code was passed. It's very important dahil sa batas na ito, maitatampok, ipagpapatuloy, mapoprotektahan ang mga likas at ang mga likhang yaman ng Iligan na itataguyod ng lokal na pamahalaan ng Iligan at ng pamayanan. Sinusunod namin yung tradisyon na dati na umasada ng Iligan. From 1950s pa kami dito. Dati tawag to Kalisa, ngayon Tatanilya na. Bali, tinatawag nila noon na King of the Road. Talagang sinusuportahan kami. Uniform, yung mga sirang Kalisa, pinapayos nila. Tapos pinapadaan sa contest na para talaga maganda. Taon-taon na namin yan ginagawa. Marami na ngayon dito mga turista. Umupunta lang dito dahil sa talagang ng tourism. Ang parokya at katedral ni San Miguel Arcangel ay hindi lamang sentro ng katolikong pananampalataya sa lungsod ng Iligan. Napakalaki rin ng papel na ginagampanan nito sa taunang kapistahan ng lungsod na kung tawagin ay Diandi Festival. The story behind also that during the war, that St. Michael was still a chapel. When the Japanese was about to bomb Iligan, ang tingin nila dito was a vast, wala silang makita na mga bahay, parang a big body of water. But ang nangyari, yung mga residents dito na nakita nila na the plane was about to bomb Iligan, so nagtakbuhan na sila, nawala din si St. Michael sa chapel.
But after a few days, bumalik siya. We call it amorsico, a kind of grass na dumidikit sa mga pantalon. Yun ang nakita sa damit niya at saka yung sa cape niya. So, from then on, upon knowing this, nalaman din ng mga Maranaos, nalaman din ng mga, because the Maranao were the early dwellers here, and the Higaonons, and also some Christian migrants. When they knew about this, so doon na, parang they believe on the patron saint na siya ang who really helped Iliganons na hindi mabumbahan ng Japanese warplanes. From then on, naging patron saint na si St. Michael. Makapagal Ancestral Home was built in the 1950s. It's the summer home of our former President Gloria Macapagal Arroyo. Her father, Diosdado Macapagal, also stayed in this house. Now it is converted into a museum and managed by the city. ay kilala sa kanilang kahusayan sa sining at sa episode na ito, ipakikilala natin ang mga grupong Kapagintaw Cultural Dance Troupe, Integrated Performing Arts Guild ng MSU IIT, Octava Choral Society, at ang Diyos Caritas Rondalia. So I entered Iligan Medical Center College because I heard the program of giving scholarship for those students na may skills or those who are interested in dancing. I would like to help also the upcoming students who also wanted to have their chance na gusto magkolehiyo pero wala silang pera but they're going to finish their studies through the Iligan Medical Center College program, which is the Kapagintaw Cultural Dance Troupe. Kapagintaw is a Maranao word or Maranao term means life or buhay. The Kapagintaw Cultural Dance Troupe is been 15 years here in Iligan City, and we are presenting cultural presentations in any events, and also we would like to see that we are still existing. Our culture is still preserved, and masaya tingnan na makikita natin kung saan tayo nanggaling. IPAG has become a leading force in Philippine theater. It has envisioned itself to be a leading and premier repertory company and a leading force in expressing the diverse Mindanao cultures. The performance was entitled Maria Cristina. It was part of a bigger production called The Tales from Mindanao, formerly known as Buhay Pag-ibig Kamatayan and Kwentong Mindanao. These are series of vignettes, and Maria Cristina is just one of these vignettes. It's based on the poem by Christine Godinez Ortega. It talks about the legend of Maria Cristina Falls. As
you can see, in the chasing scene, we have the main character, Maria Cristina, being pursued by the lustful Raja, who ends up jumping towards a cliff and transforming as the Maria Cristina falls. Everything started from my mother, so she has been my main inspiration in all of this progress that I created. Hanggat sa na-discover kong matagal ang aking kakayahan sa paggawa ng mga malalaking obra, dito ko nakikita yung passion ko sa painting. Itong obrang ginawa ko, ito ay inspirasyon sa tourist attraction dito sa Iligan City, yung Paseo de Iligan. At isa itong piece na ginawa ko ng 8 hours sa aming contest sa Division Festival of Talents 2024. So ako yung nagwagi. Our vision is pagpagaban na to express our socio-political and environmental commentary and others. Anything about society. Octava Coral Society in 1981, nanalo po sila ng NAMSIA. Yun yung first na panalo nila ng NAMSIA. Nag-first prize sila. Kadalasan po ng mga repertoire namin ay more on Maranao music or mga expression ng Maguindanao or Moro and Christian na mga music dito sa Mindanao. Deos Caritas Rondalia actually started in 2001, 2002. And during the Typhoon Sendong, marami ang victims ng floods. Now, these children, along with their families, were victims of that Typhoon Sendong. Itong Rondalia started as a psychosocial intervention for the victims of these children. So parang laro-laro lang kami. We met only weekends kasi I'm also with the IIT. Then later on, nag-develop siya. Hanggang sa ngayon, hindi na sila children. Youth na sila. We are still managed by the Franciscan Sisters and the Diocese of the Iligan City. I applied what I know about Rondalia playing and some techniques that I know. So that's how the Rondalia evolved. But now we can already perform and even give a full concert. Senyari tangan, nilai tangan, tulang di
Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa pagtuklas sa kagandahan at yaman ng Iligan City. Mula sa mga kamangamakang talon hanggang sa makukulay na sining at masasarap na pagkain. Sana ay napakita namin sa inyo ang tunay na ganda ng aming lungsod. Inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang Iligan City at maranasan ang likhang yaman na matatagpuan dito. Maraming salamat po muli at hangad po namin ang inyong ligtas na paglalakbay. Muli, ito si Prince Salazar, Tres Paradela, at Shai Dyson para sa Sagisag Kultura TV, likhang yaman ng Iligan. Asenso Iliganon! Mga kababayan, ito po ang likhang yaman ng Iligan City. Iligan ang siyudad na buhay, ng bayan niya ginigong sa kanunay. Mabagal buhay, yung inilang, ang katubigan, yung industriya. Mga bahandi, kung inimahanap, kung yung dipiti sa isang Mindanao. Patunay ang mga natuklasan natin ngayon na ang lungsod ng Iligan ay isa sa mga pinaka-urbanisado at progresibong lungsod sa Mindanao. Bagamat malinaw ang pagkakaiba-iba ng mga pangkat etnikong naninirahan dito, batid rin ang mga mahahalagang elementong nagbubuklod sa mga mamamayan nito na nagdudulot ng maayos na pagsasama ng mga Kristiyano, mga lumad at mga Muslim ng lungsod. Marahil ang pagkakaisa ring ito ang masasabi nating isa sa mga pinakamahalagang kasangkapan tungo sa kaunlaran ng Iligan City. Naway magsilbing aral sa ating lahat na bagamat tayong lahat ay magkakaiba, tayo'y pinagbubuklod pa rin ng ating mayaman at natatanging pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Muli, ako si Elisilian. At ako naman si Donna Cariaga. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Sagisag Kultura TV. Walang unos o bagyo sa akigugupo, lahi ng matatag. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako'y mga Diyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay Filipino. Di pagsanda ang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay Pilipino.